Kobe, istoryahe daw tabi kami kung napa no sa mingkil mo. Mga ni, kaurag, bata semifinals na. Kung ano kita di makaamon. Nya dayan pwede pahilot, baka nabalik ko ka man sana. Hindi, hindi ko aram. Nya ngunya na ka pwede magkawat, anong plano mong gibuhon? Makakawat ka pa daw sa finals? Depende yan. Kung mangganang San Antonio, ako man sa Tony Parker, makaskasan bagan magdagan. Kaya kung di ako maulian, ulian sana ako sa daraga. So kami makilim-lima sa baskaran. Nya kung bagabari ang bitis mo, paano kakaan makabukod sa darlaganan? Bataan mga taga-daragat to dyan magtukad sa simbahan, mga makaskas yan dumalagan. Nakatukad naman ako dyan. Kaya aram ko yan. Sa nga ni, nung ako sa dahi. Ang gusto ko permi, magtindang biniribidangan magrusog sa saaran. Kaya magatambay na ako dito sa bilyaran. Nya kung pirmi kang nasa bilyaran, natata, matibayon ka na magbasketball mo niyan. Saan ka ito nagparakawat? Pero may akong sa park. Nagkikita ko nung nag-aramon. Kinadita ako nakakagkumpaw ng pag-layout. Nya kung baga nagtitinda ka ki biniribid, kumusta man so binta duman sa park? Ayos man. Okay man. Ubus pirmi. Nya ano ng plano mo ngunyan kambitis mo? Ngunya na makulugan pagmati mo, anong maray kaan? Hindi ko aram kung ipailot ko o ipasantiguar ko sa bagtang. Batan sabi-sabi. Kaso pag uli ni Pando, wala naman ko na sa para santiguar sa bagtang. Maray kinta dito, tadagal ko nang naulian. Kaya nga na, di ko aram kung di sa akong kamalig. Pulanggi. Bahala na. Nya kung dai ka maulian, ano pa ni bang plano mo, Kobe? Hindi ko param ang mga bagay na yan. Uwi man akong magpasada pag Lunes. Maski Martes. Pasensya ka na, Kobe. Araming makulog sa bot man nangyari, pero gabos kaming Bicolano damay sa imo. Mura mang problema yan. Magatinda pa nga akong kanila pag Biyernes sa Kristo. Ay barang dilin siya. Nya ining pagkabalik ko mo, Kobe, garong pigtuyo ini kang kalaban mo Day daw ini pinasunod ni LeBron James. Pwedeng mangyari ta, pagkakuan kalaban ni Lebron, nagakubog-kubog yan. Gumana ka daw kay LeBron. Awag! Di ba rin gagana? Nata man. Ayan bitak si Lebron. Nakriparo niyo pag nag-aamin niya sa court. Pag nasa bench. Ugumsan kukupirmi. Ano pa ni bang gibuhon mo sa Bicol, Kobe? Magamon. Tukad sa mayon. Kung tugutan pa ako ni Gob na pumanik sa crater, papanik ako. Yata hindi. Kaya lang na, bigabawal na kuno ta ay yung mga naputukan. Nya sabi nagdadangog ka man da sa MOR. Sigurado yan. Pag nagapasada ako, paborito ko yan. Boss yan. Lalo na kung sa paborito kong DJ. Mga managumon ng kansyon. Kapuerte. Nya ano man ang paborito mong banda, Kobe? Halo nga ni. Sabihan na tanganing maaraman ta. Metallica ang paborito ko. Metallica sa nangag mo. Idi pirigin ang paborito mo! Sulusi. So parot ninyo, nadalin ninyo ako. Thank you, Kobe. That's Kobe Bryant, guys.